Hello mga ka-anes! Welcome back to my YouTube channel. Ang channel na to ay magbibigay sa inyo ng entertainment and at the same time, matututo na din kayo dito about English. O, diba, Anes? At sa mga bago, ako nga pala si EmmAnne or Feeling Anne. Of course, isang maganda pero hindi perfecto. Char! Okay, so for today's video mga ka-anes, sa ating pag-usapan ang mga short expressions. Madaling i-memorize itong mga to, kaya ano nyo lang to, piece of cake. Very easy. And at the same time, pag narinig nyo ang mga native speakers gamitin ito sa movies, ganyan, syempre, alam mo na. Okay. So, umpisahan na natin ang number 1. So, instead na sinasabi mo, I'm tired, level up natin yan sa I'm beat. Oh, taray ni ateng. Taray ka, Anes. I'm beat. Sabi, gamitin natin yan sa sentence. Okay? Gamitin natin siya sa sentence. Or okay, you know what? Let's call it a day. I'm beat. Ganon, may emosyon dapat. Kunyari yung pagod na pagod ka na din. Di ba? Okay. So, next, instead na sabihin mo that you are super duper busy, yan, yung hindi ka na makasuklay, hindi ka na makatayo sa upuan mo, hindi ka na makaihi dahil nga you are so busy. Sabihin mo, ting, I'm swamped. Diba? Gamitin natin sa sentence. Oh, I'm sorry, I haven't replied to you yet. I'm swamped at work. Oy, arte! I'm swamped at school. Diba? Nag-level up ang iyong vocabulary. Bongga yan. Next, instead naman, sabihin mo, you're very excited. Sabihin mo, I'm so pumped! Ganon. Ganon. Lagyan mo ng emosyon, ka-anes, dahil tao ka, hindi ka robot. Lagyan mo ng damdamin. Okay? Example, I'm giving birth next month. I'm so pumped! Diba? Ambisyosa mga anak ako. Para sa inyo naman yon, sa mga nanay. Ako lang naman ay umaambisyon, di ba? Mali mo, mabuntis. Eme. Okay, so itong mga to, huwag niyong gagamitin sa sa academic paper o kaya sa formal letter. Ito ay ginagamit sa conversational English. Okay? At gamitin nyo din ito or magagamit nyo din ito pag nanonood kayo ng mga movies. Okay? Okay, nakabasa kayo ng article. Mga ganyan. Okay? So, ayan, mag-comment kayo sa baba ng inyong sariling sentence. Sariling sentence? Kahit isa lang sa tatlong natutunan natin. Si I'm tired, I'm sorry. I'm beat. Ibig sabihin, I'm tired. I'm swamped. Ibig sabihin, you're super duper busy. And then, I'm so pumped. Di ba? Madali lang silang i-memorize. 3 words, 2 words lang. So, mag-shoutout tayo ngayon sa mga nag-comment sa aking video about slang versus accent. Nako, kung isa ka sa mga gumagamit ng slang na hindi mo pa napanood yon, yan, panoorin mo para matutunan mo na na mas appropriate palang gamitin si accent kaysa sa slang. Okay. So, basahin natin ang mga nag-comment at nagbigay ng kanilang appreciation. Thank you so much. Kayo pa ang bumubuhay sa aking loob. Kaluluwa. Balon-balunan. Eme.
Okay, kay Miss Jeda Hilario, very educative, Sir EmmAnne, truly English major. Thank you so much. Yan. Dalawang way on how to pronounce the word educative. Yeah, that's English. And pag gusto niyo naman, that's American rather. That's American English. If you want British English, that is napaus si ating educative. Yan, nasa first syllable ang stress. Sa UK, sa US naman, it's on the K, the third syllable. Pero wag ninyong basahin yan ng educative. Okay, not on the second syllable ang stress. Okay, additional yan. Additional knowledge. Okay. So, next naman ang aking batchmate. Hi teacher, thank you for sharing this. Haha, ang galing. Sana may ganyan dito sa Singapore. Sana all nakapunta na ng Singapore. Mahal ko kasi ang Pilipinas, pero gusto ko din namang mag-travel dyan sa ibang bansa. Okay. But nothing left. Okay. Kay Sir Mar, thank you, Miss Anne, sa pangmalakasang info. Go, go, go! More sa ganitong content. Yay! Sige. Sige lang. Push lang natin ito. And of course, my heart. Guys, Ate Carla ang aking pinsan. Maraming salamat sa inyo. Ayan, ganyan talaga. Nag-i-invest tayo ng oras pagdating sa pagkatuto. Sabi nga ni Derek Book. If you think education is expensive, try ignorance. Diba? Kaya lamang talaga pag may alam. Okay, pag meron kayong gustong i-content natin, comment lang din kayo sa baba about English. Actually, kaya ko din ng science. Okay? Math? Di ka sure. Charot lang po, gaya ng sinabi ko, maganda lang po ako, hindi ako perfect. Hindi ko alam yung mga ganyan. Hindi ko alam, hindi ko yan expertise. Baka mali-mali pa ang ituro ko sa inyo. 9 times 7. 63. Di ba kailangan ko ba ng kamay para alam yung mga basic arithmetic na nakakaloka? Beste. Ewan ko din sa sarili ko. Hindi ko talaga sila ma-memorize. Sige. Unless trabahuin ko siguro ng bongga. Okay. Thank you so much for watching, mga ka-NS. Pag bago ka sa YouTube channel na to, please. Anong please? Please. Hit that notification bell para updated ka sa ating mga updated ka pag meron tayong bagong labas na video. Thank you so much. Like and share, mga ka-NS. Mwah! Mwah!